What's up mga idol kabola? Nitong nakaraang mga araw ay naglabas ng pahayag or statement itong bagong executive director ng ating national team na Gilas Pilipinas, itong si Miss Erika D in which kinonform niya na meron ng nagaganap na negotiation tungkol nga sa magiging permanent coach ng ating national team na Gilas Pilipinas. But lately after ng interview dito sa bagong executive director ng Gilas Pilipinas, naglabas naman ng isang article itong sikat na sports columnist nitong spin.ph itong si Mr. Homer Saison at ayon nga dito kay Mr. Saison ay kilala na nila na pinpoint na nila kung sino ba talaga ang tinutukoy nila na bagong permanent coach nitong ating Gilas Pilipinas. Pero mga idol, bago tayo magpatuloy dito sa ating talakayan, sa ating masarap na kwentuhan, gusto ko munang i-flex at pasalamatan, i out itong isang matalik nating kaibigan, itong si Mr. Agape Jan Lagun. Idol, maraming maraming salamat dahil lagi kang nakasuporta, lagi kang nakatutok dito sa ating channel. isang interview ano nitong si Miss Erica D. Ito yung bagong na-hire, ano, bagong official executive director ng ating national team na Gilas Pilipinas. Ayon sa kanya, ay meron ng nagaganap na negotiation sa isang coach which is nagbigay pa siya ng hint or pinaka clue. Whereas ito daw coach na ito ay kilalang kilala at pamilyar dito ang mga Pilipino. Kaya na-excite ang maraming mga Pilipino kung sino nga ba ang tinutukoy nitong si Miss Erica D na bago at permanent na head coach ng ating Gilas Pilipinas. But honestly ano, hindi lang mga basketball fans ang natutuwa sa balitang ito. For sure, tuwang-tuwa ngayon itong si Al Francis Chua dahil kagaya ng alam natin, matagal nang nagko-call out itong si Al Francis Chua dito sa SBP na dapat kumilos na, dapat mamili na sila ng bagong coach ng Gilas Pilipinas para masimulan na ang mga programa sa future ng ating national team. But lately, ang mainit na pinag-uusapan ngayon ng maraming mga basketball fans ay itong exclusive na article ng isang sikat na sports columnist ng spin.ph itong si Mr. Homer Saison which is pamilyar na pamilyar dito ang maraming mga Pinoy basketball fans. At ayo nga dito kay Homer Saison ang tinutukoy di umano nitong SBP na magiging permanent coach ng ating national team ay itong si Coach Tim Cone. Actually ano ay ilang araw na rin lumalabas ang mga balitang ito sa iba't ibang mga social media platforms maging sa iba't ibang mga article na lumalabas talaga itong si Coach Tim Cohn ang tinutukoy nitong SBP na kanilang nililigawan para maging permanent coach ng ating national team. But this time around, ang talagang focus ng pag-uusapan natin ay kung best choice nga ba itong si Coach Tim Cohn bilang Gilas Pilipinas permanent coach. Pero una muna sa lahat, ano, ay sino-sino ba yung mga pinamilian, ano? Mga option sana nitong SBP na ilagay as the permanent coach ng ating national team ang matunog na pinag-uusapan ano, sa iba't ibang mga social media platforms, kahit sa mga balita, kahit sa mga YouTube channels, maging sa Facebook, ano, yung mga posts, ay matunog na matunog itong pangalan nitong si Brian Gordian. Kilalang kilala na rin ng mga basketball fans dito sa Pilipinas ang mamang ito. Isang American coach na ito kung saan nakapaglaro na rin ito as head coach dyan sa PBA before. If you still remember, nakalaban pa nila ang Barangay Hinebra sa Philippine Arena Finals. So dahil nga ano, matunog na matunog ang pangalan nitong si Brian Gordian ay marami talaga ang nag-akala. Naghaka-haka na itong American coach na ito talaga ang kinukuha o nililigawan nitong SBP. But lately, tinulukan na yan ni Miss Erica D., itong bagong official ng Gilas Pilipinas at ang sabi niya, malabong makuha as of now ng Gilas Pilipinas ang serbisyo ng American coach na ito dahil nga marami pa itong commitment dyan sa Australian National Team. Pero aside from that, ang isa pang kumpirmasyon nitong si Miss Erica D, sinabi din niya na if ever maging available soon itong si Brian Gordian ay hindi rin sila magdadalawang isip na i-consider ito as another option to be the new head coach of our national team. So lumalabas aside from Coach Tim Cohn ay kursunada din pala. Nang SBP ang serbisyo ng American coach na ito, itong si Brian Gordian. And aside from Gordian, ano, minsan nakoconsider din, babasa natin ang pangalan nitong si Coach Norman Black, itong si Coach Charles Chu, bagamat bata pa ito, pero naglalaro na rin ito, no? nagiging coach na rin ito internationally. Itong si Coach Raiko Toroman, very vocal ang mamang ito na gusto rin sana niyang makabalik dito sa ating national team. And of course, ang madalas na pinag-uusapan dyan na gustong ibalik ng taong bayan ay itong si Coach Tab Baldwin. But lately, lumutang din ang pangalan ng isang American coach, itong si Will Voight. And speaking of Will Voight, ano, if we're going to analyze or interpret, disclaimer lang ano mga idol, sariling interpretation lang naman natin ito doon sa article na yan nitong si Mr. Homer Sison lumalabas na parang mas bet niya o mas pinapaboran niya ang credential na dala-dala nitong American coach na ito, itong si Will Void, kumpara naman sa credential nitong si Coach Tim Cone. Ayon sa paliwanag nitong si Mr. Homer Sison sa article na yon, ay parang mas marami at malalim ang international experience nitong si Will Void. Well, wala tayong pagtatalo doon. Pero hihimay-himayin natin ngayon, ano ba yung advantage naman nitong pagkakapili ng SBP dito kay Coach Tim Cone? Well, ang positive na nakikita natin ano na pagkakapili dito kay Coach Timko ng SBP, aside from Coach Ron Jacobs kasi, ang isa sa pioneer na foreign coach dito sa Pilipinas, hindi lang sa PBA, ay ito namang si Coach Tim Cohn. Kaya sa nakikita natin at ito rin ang opinion ng maraming mga Pinoy basketball fans ay magiging asset o advantage nitong si Coach Tim Cohn, ang kanyang familiarity sa ating mga local players, vice versa. In which yung familiarity na yan ay isang magandang factor para mabilis na makabuo itong si coach Tim Cone ng chemistry inside his team so sa nakikita ko siguro ano ito yung isa sa i ng SBP kung totoo nga ano disclaimer ha hindi natin sinasabi na official na na itong si coach Tim Cone ang kinuha nitong SBP pero assuming na itong si coach Tim Cone talaga ang kanilang kinuha so nakikita natin Malamang ang kinonsider dito ng SBP ay itong number one na positive side, itong familiarity nitong si Coach Tim Cohn sa ating mga local players pero hindi lang sa local players kundi familiarity nitong si Coach Tim Cohn dito naman sa ating mga Gilas fans. Next positive side ng pagkakapili dito kay Coach Tim Cohn, itong international and FIBA experience na daladala niya. Alam natin ano, Matagal-tagal na rin naglalaro hindi lang sa PBA itong si Coach Tim Cohn as the head coach kundi ilang beses na rin pinadala ito ng ating bansa sa iba't ibang mga FIBA sanctioned tournaments kagaya ng Asian Games. If you still remember, itong si Coach Tim Cohn ang siyang head coach doon sa Centennial Team na binuo ng PBA noon para makabawi tayo dyan sa Asian Games na yan whereas nag-uwi tayo dyan ng karangalan as bronze medalist. At itagdag pa natin dyan yung mga panahon na assistant coach ng Gilas Pilipinas Itong si Coach Tincon under Coach Jot Reyes sa iba't ibang mga FIBA sanction tournaments kagaya ng FIBA Asia Cups, Southeast Asian Games, Asian Games at yung FIBA World Cup na yan. At yung pinakalatest naman ay ang pagsungkit niya o pagbawi ng gold medal sa nakaraang Asian Games para sa ating bansa. And for the last one na nakikita nating positive side ng pagkakapilingan ng SBP dito kay Coach Tim Cone ay yung tinatawag natin na winning culture. Gaya kasi ng alam ng marami ano, under Coach Jot Reyes noon, which is mahaba-habang panahon din yon ay parang naging negative ang impression ng maraming mga Pinoy basketball fans dito sa ating national team. May mga nagsasabi pa nga na parang ang impression ay naging loser itong na ating national team which is negative ang naging branding dito sa Gilas, Pilipinas during those period. Kaya very timely talaga ang pagkakapili ng SBP dito kay Coach Tim Cohn which is kakatapos niyang ipanalo ang ating national team sa nagdaang Asian Games. So yung winning culture, yung winning trend, nandun pa yon Kaya mainit-init pa, ito dapat ang samantalahin ng SBP para ma-rebrand itong ating national team as a winning team. On the other hand naman, ang nakikita nating negative dito, although hindi naman ito siguro ganun ka-negative, ano? Pero ang dapat malinawan dito ay kung paano kaya magagampanan nitong si Coach Tim Cohn ang pagiging permanent coach dahil ang claim nga nitong si Miss Erica D, itong executive director na bago ng Gilas Pilipinas ay hindi lang basta coach ang gagampanan ng kanilang mapipiling coach which is apparently ang claim nga nitong si Mr. Homer Sison ay itong ang si Coach Tim Cohn. So ang doubt ng marami dito ay kung kaya bang pagsabayin nitong si Coach Tim Cohn ang pagiging head coach ng Barangay Hinebra at ng pagiging permanent coach naman nitong ating Gilas Pilipinas lalo na at maraming mga programa di umano ang nakalatag para sa kinabukasan o sa future nitong ating national team. So ang dapat mag-usap-usap dito ay itong SBP itong Gilas Pilipinas at ito namang mother team nitong si Coach Tim Cohn which is ang Barangay Hinebra. But anyway for sure malamang nagkausap na yan kaya abangan natin itong susunod na mga araw o susunod na mga linggo for sure magkakaroon ng announcement dyan itong SBP, itong PBA Barangay Hinebra at maging itong si Coach Tim Cohn. So ano ang final assessment natin sa development na ito? Para sa akin and for sure, ito rin ang assessment ng maraming mga Pinoy basketball fans, good choice ang ginawa dito ng SBP na pinili nila itong si Coach Tim Cone as the permanent head coach ng ating Gilas Pilipinas. Ikaw naman idol, ano sa tingin mo tama ba na itong si Coach Tim Cone ang ilagay ng SBP o Samahan ng Basketball ng Pilipinas as the permanent head coach ng ating national team? I-comment mo lang yan sa ibaba. At doon, ituloy natin ang ating masarap na kwentuhan dito sa Maestro Coach TV.